Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat and welcome back to our channel. It's more fun in the kitchen. My name is Mama Shirley. Ngayong araw na ito, gagawa na naman tayo ng another flavor ng ice candy. At ito ay 3 ingredient lang. Ito ay ube ice candy. So tara, simulan na natin! Ang mga ingredients at ang eksaktong measurement, pakiclick lang po yung link na nasa description box. Ilagay ang water sa bowl at ilagay dito ang food color. Haluin ito. Isunod ang condensed milk at ang ating homemade smooth ube halaya. Kung gusto niyo mapanood kung paano gumawa nito, please click the link in description box. Haluin ito maigi hanggang sa malusaw na ang mga ingredients. At i-transfer ito sa ice candy plastic na may sukat na 1.5 by 10 inches. Keep this in the fridge overnight. And now it's done! Our ube halaya. Hi guys! Mabuhay sa inyo lahat! At ito na ang ating pinaka-iintay na portion dito sa ating Smart Fun in the Kitchen, ang kainan. Excited na po. Kain po tayo! Sobrang lambot niya. Grabe. Ay! Naku, hindi ka pa man natitikman. Talaga naman. Kain po tayo. Grabe. Grabe, ano siya? Ube-ube talaga yung lasa niya. Parang kumakain ako ng ube halaya. Talagang ito talaga yung pinaka ako, nabigla at sobrang nasiyahan sa ginawa kong ice candy. At the same time, ginawa din ako dati yung langka coconut ice candy. Nakakabira siyang kainin kasi nakakatawa. Kasi ginagawa ko lang dito sa YouTube natin, hindi ko naman siya pre-plan eh. Kung ano lang yung naisip kong gawin for this day, yun lang talaga. At kung ano lang yung available sa ref ko, yun lang yung gagawin ko. Actual dito sa ating YouTube channel. Kaya nakakatawa kasi kapag natitikman ko yung isang recipe natin katulad dito, ube ice candy, nakaka-amaze kasi yung kinakalabasan niya ang sarap. Hindi lang basa-basa na okay, masarap lang kasi ako rin nakakatikim, pero nakalagay naman yung measurement sa link description box, yung link na nasa description box. I-click nyo yun, gayahin nyo, i-post nyo yun sa Facebook page natin ng It's More Fun in the Kitchen. Hindi kayo magsisisi, tapos talagang maa-amaze din kayo sa lasa niya. Tingnan nyo ang labo-labo Hindi siya yung parang tubig lang na yung lagi natin nabibili sa kanto. Sa kanto talaga. Ang sarap niya, grabe ulam po to. Sarap. The best talaga. Pag sinabing ube ice candy, ito na yun eh. Ito na yun. Hindi lang yung
kulay niya purple at sinabi lang na ube ice candy, yun lang. Pero hindi, nasa talaga siyang ube na halaya, na jam. Ito talaga, ginawa lang talagang ice candy na talagang version. So, ang dami din natin nagawang ice candy flavors sa ating It's More Fun in the Kitchen. Katulad ng type, yung pinakauna kong ice candy na gawa, yun yung number 1 top ng 2 years in row dito sa ating channel. Si Aliana ang gumawa nun yung ultimate chocolate ice candy. Ayan. So, lahat ng mga flavorings, makikita nyo dyan sa link description box. Cookies and cream ice candy, chocolate cookies and cream ice candy. Ang dami pang iba. Ayan. So, alam niyo naman, fan na fan ako sa dalawang bagay lang naman eh. Isang champorado at ang isang ay ice candy. So, alam niyo hindi na ako bata, pero I feel younger kapag nakakatikim ako ng ganitong mga pagkain at Pilipinong-Pilipino talaga. Sarap. Ano na? Nabubulol ako. Kapag nasa loob ng bibig niyo yung itong ice candy na to, hindi niyo na kailangan na, yun nga, yuyuyungain niyo pa. Tama ba yan? Ngunguyain niyo pa. Nagme-melt na siya sa sa bibig niyo. So, sobrang smooth. So, sobrang creamy. Kasi 3 ingredients lang to. Napakadali, napakamura pa. Halaya, condensed milk. Ano pa? Water. At optional, yun nga, ang food color para pampanahasa ng color. Pero, if you leave it like that, it will be the same color lang. Ang sarap. Okay po. Maraming po salamat sa mga nanonood. And please, don't forget to like, share, and subscribe sa mga hindi pa po nagsusubscribe. Dito po sa ating channel. Please do support us. Maraming salamat po sa inyo lahat. And Happy New Year! At kung meron naman kayong recipe request, pakitype lang po sa comment box below. You can also follow us sa Instagram, It's More Fun in the Kitchen, at sa ating Facebook page for live cooking and update. Please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Salamat!